Hello everyone, for today I gonna make an apple extra battery rails. Kasi lagi akong nalulubat, my husband buy me this dahil nawala akong aking extra battery. Thank you so much to my asawa, he buy me this in online. 'Di ba ang ganda, ang cute niya? Ganito lang siya guys, kung paano gamitin. Easy lang, ayan, at magcha-charge na. Look, di ba ang ganda niya? At pwede ko nang tawagan ang aking asawa dahil hindi na ako lobat. Yeah honey, thank you so much for your gift. I love you too. Mwah. Okay. Ganun lang guys, o di ba ang ganda? Easy to use the Apple extra battery. At pwede mo rin ilagay sa bulsa para hindi siya mawala. O di ba? Kaya okay na. Ignore my belly because this is the apple of my eyes. Thank you so much. Napakaganda niya guys, di ba? Nabubulol na ako. Kasi ako lagi akong lobat. Kaya extra battery kailangan nating sa live. Plano na sa mga nagre-reels guys. Buy na. Bili na kayo sa kahit saan store. Online pwede kayong bumili. Thank you for watching everyone. God bless. Buy na kayo ng Apple extra battery. Ganito lang. This is a charger also from Apple. This is how I use my battery, my watch to charge and for my handy. O, diba? Thank you for watching everyone. God bless.